Basta daghan gani kayo prutas. Niya, wala jud na tarong, pila na kasimana. Mo na kung buhaton, nagbuhat kog ako ang kuan fruit juice. Kay mga lata na ng carrots ni mag-abot na, namalit na pod, mag-abot lagi ang mga prutas o gulay. Kung akong buhaton, natabangan na lang kung ako ni sila kuan para mahurot. Mo na akong ginabuhat na pagmata na kong buntag niya nakaplastar na ng kaning inani bago na ko na siya ipuson ako pang para mahurot ang prutas ako na lang ng pang kwaon sa rin pa kung pantagtaron ng mga bata diri kay basta wala na ko sa gabi wala na sila masugo iplastar nila ng kana juice maker. Pero kay tapulan lagi kayo na sila. Gibiyaan lang, wala gibalik, no? So ako na lang nagbuhat og ako, Gidaghan ako. Morning. So, matay. Ano na? Carrot juice. Healthy lifestyle. Good morning, mga madam people. So, nagbuhat po ani carrot juice, panakog lemon, apple. So, para indot vitamins sa nakatamaan. Muna niya ito nakabuhat. Yan siya kadaghan. Kabat. So, para naniundot sa labas, guys.